What's up mga kabukid? Magandang tanghali po mga kabukid. Ngayon po mga kabukid, wala po akong trabaho mga kabukid. Kaya mga kabukid, naisipan ko mga kabukid, maglaban na lang ako mga kabukid. Dahil mga kabukid, nahihirapan ang asawa ko maglaba mga kabukid. Kaya ngayon ako muna maglalaba mga kabukid. Masabi ng takot tayo sa asawa natin mga kabukid, tunay naman na mga kabukid. Kaya tuturuan ko kayo mga kabukid kung paano maglaba mga kabukid. Labang pang mabilisan mga kabukid. Hindi nyo na kailangan ng washing mga kabukid. Automatic ng tubig natin dito. Mga kabukid, tayo maglaba. Nasa lang yung sabon. Kaya mga kabukid, nilalabang ko ang aming kumot mga kabukid. Ang hirap na hindi sila maglaba mga kabukid. Masakit din pala magkusot mga kabukid. Masakit sa kamay. At sa lahat ng may mga asawa dyan, mga kabukid, ang pagiging takot sa asawa ay wag na wag niyong paninindigan mga kabukid. Katulad ko mga kabukid, hindi ako takot sa asawa ko. Nasunod lamang mga kabukid. Ay sa katunayan mga kabukid, ay masabi ng takot, tunay naman. Saka ito palang paglalaba mga kabukid, nakakapalaki pala ito ng muscles mga kabukid. Kasi na-exercise ang ating mga muscles mga kabukid. At nakakapalis ng kuko. So ito mga kabukid, labang pag mabilis lang. Kusot lang. Kusot. Tapos, pigaan na natin. Wala naman. At isa pa mga kabukid, malawal lang dito magbala mga kabukid. Para lang kayo nagpapalaundry, ganito lang oh. Diba? Kada kusot ko dito mga kabukid, mabilis lang kayo makakapagbanlaw kasi 3 gripo natin dito mga kabukid. Alam nyo mga kabukid, ayong unang natulong yun mga kabukid, ayon doon ka maliligo mga kabukid. Ito naman mga kabukid, padalawang ito dito, dito kayo magbabanlaw. At itong patatlong mga kabukid, diyan kami kumukuha ng inumin mga kabukid, araw-araw mga kabukid, diyan kami kumukuha. Kasi magkakaiba mga kabukid dyan, magkakaiba sila ng pinanggagalingan sa loob. Merong katulad nung nasa unang yan mga kabukid, doon medyo may sumasama doon kunting hangin mga kabukid dahil sobrang lakas ng bukal niya. Kaya sumasama yung lupa, sobrang lakas ng agos niya. Dito naman mga kabukid, okay din naman kasi may konting lupa pa rin siya sumasama. Pero ito talaga mga kabukid ang dabe. Kasi ito mga kabukid, pwede nyo inuman. Pag inuuhaw, magdala lang kayo ng yelo, pitchel at baso, pwede na kayo uminaw mga kabukid. Try nyo ha. Masarap ng tubig mga kabukid, talo pa mineral. At so yun mga kabukid, balik na tayo sa paglalaban natin. Ang hirap talaga makapag-asawa ng may lahing Texas mga kabukid. Masyadong matapang. Wala tayong magawa kung hindi sumunod mga kabukid. Nakakapagsisi. Napakasakit sa kamay. Pero mga kabukid, labang mabilisin lang to, basic lang. Pakusot-kusot lang tayo, wala na to sabunan. Surf lang mga kabukid. Tapos, piga. Shoot. At kaya mga kabukid, ito lalabang ko, ito naman. Damit naman na aking anak mga kabukid. Ngayon ko lang naranasan mga kabukid na ang hirap palang maglaba mga kabukid. Nakakapanakit ng kamay. Ha? Galing ko magkusot ah. Ganito lang mga kabukid ang tawag pagkakusot. Ngayon na lang damit. Ilulubog. Piga. Tapos na mga kabukid. Basic. Kusot. Lob. Ayos. At sa iyo mga kabukid, mamaya ko na lang kayo update mga kabukid.
Bago kayo magsasampay na mga kabukid ha, maraming salamat po mga kabukid. At sana huwag kayong magsawang panoodin ang mga video ko mga kabukid. At sa lahat ng may mga asawa dyan, huwag kayong matatakot sa asawa nyo, katulad ko. Masabi ng takot, tunay naman. Salamat po mga kabukid, pasubscribe po na aking channel. Maraming salamat po.